Pero ngayon, uh, we're past the pandemic uh -huh. uh, and automotive industry is booming. What can you say about the rise of itong Chinese cars? Okay. Kasi ngayon, sobrang daming brands na, so many options for the buyers. What can you say pros and cons uh, Chinese car, Japanese car, okay. Korean car? Itong okay. Kasi dami. Okay. So ngayon sir kasi no, nung unang panahon kasi, kumbaga, Ah, sabihin na natin siya, nung pinakaunang panahon, di ba? Parang ang pinaka mga kotse, American cars, European cars lang. Pag Japanese cars, parang wala masyado. Pero dumating din yung time na yung Japanese cars, yan naman yung best. Koreans, parang di masyado. Pero ngayon, di ba sir, okay na yung Japanese, yung Korean, sobrang well-established na rin, napakagaling na nila. Pero ngayon, pumapasok na rin yung Chinese, ang galing na rin. So, kung makikita nyo sa mga videos namin sir, talagang ano eh, iba na yung Chinese made vehicles ngayon. Yung quality ng mga materials na ginamit, fit and finish, wala ka nang masabi. Actually yun nga eh, parang yung surprise ng mga Chinese vehicles ngayon ang baba. Pero yung luxury mo na makukuha sa mga Chinese cars, parang sobra, sobra sa presyo. Parang sabi mo na yung sasakyan 1.5 million lang pero yung, yung value na makukuha mo parang mga 2.5 million, 3 million yung ano. So, sobrang sulit ngayon ng mga Chinese cars. Sa mga Japanese cars, usually, eh, ganun pa rin naman, sir. Magaling talaga Japanese cars. So, ano pa ba? Uh, European cars, well, para naman yan sa mga ano nakakaangat sa buhay. so would you say you're brand conscious? Sa ngayon, brand conscious? But, Hindi talaga eh. Because I noticed sa uh, Filipino market, very strong ang Japanese because they trust the brand. So, brand perception still plays a key role sa buying decision. so with China cars naman, daming new brands but new names na not very known. pero as you said, may value aspect na maganda mga features. so how do you like decide ba na oh. try ko tong brand na hindi kilala? Okay. how do you trust if okay. wala pang test yung hindi pa tested ang brand? Okay. Ngayon kasi sir, ano eh, lahat naman nasa internet na eh. So, ang gagawin mo lang, mag-research ka lang abroad ng mga sasakyan. So, kamusta ba sila? So, so far naman, okay naman eh. So, merong mga iba rin ako nababasa, pero usually okay naman. Actually, ngayon nga, sir, no, meron kaming ano coming soon. Ah, no? uh, meron kaming Chinese car na binili, eh, pero hindi muna natin ilalabas dito. So, 'yun sir, uh, dahil nga sa features niya. Coming. Yes, sir. May vlog coming. So, sa so RIT Riding in Tandem yan. <laughs> Ayan. So, papakita natin doon yung bakit nga ba yung Chinese car na yun yung pinili namin? Bakit nga ba ganong klasing sa sasakyan yung pinili namin? So, yun. I-discuss namin yan doon. Pero sa ngayon, yun nga eh. Yung performance kasi, technology ng Chinese, magaling na. Magaling talaga. Step up sila, so, no? Sobrang layo na more dati. so sa mainstream brands maraming features yun niya. Na wala sa more known brands kaya they have that edge ba true kaya nga sabi ko sir diba yung parang yung value na makukuha mo doon sa Chinese car na 1.3 million makukuha mo sa uh, Japanese kunwari na sa 2.5 million pa so yun yung ano yung value if i ask you personally how many cars do you hmm. own now actually ngayon dalawa pero yun magkakaroon tayo ng pangatlo What? Dalawang Japanese tas ngayon first, first First Chinese China. car First Chinese car So you've never had A China car pa? That, Hindi pa Ngayon Hindi. pa So ang ano lang sir Puro lend outs kami So natatry ko na talaga sila So Kaya kaso yun nga One week lang talaga Hindi yung long term Pero ngayon talaga Ito matatry ko ng long term